Hi guys! Good morning! Welcome ulit sa ating channel, Mario and Yona. Paki-subscribe and like and share na lang. Mag-aamusal tayo ngayon. Dali nga na to? Donut sa atin, no? Donut. Ito, dito. Ano to? Brios. Brios, yan. Kaya samahan mo kami mag-aamusal tayo. Pero magluluto tayo ng chicken curry ng ating ayun ang pagsasalo-salo na natin. Kaya samahan mo kami. Mag-aamusal mo na tayo guys. Sausaw mo sa kape. Ang donut. Ang sarap. Sausaw mo sa kape. Nagkasabihan na ang Pilipino mas malinis kasi sinasawag pa niya sa kape. Bago i-inom. Ayos, diba? Diba yun? Samahan nyo kami ba? Trip lang. Sabado ngayon. Tapos lang nag-work na malengke si Commander. Yan. Sausaw natin. Wow! Sa kape. Ang sarap. Alright. Shout out tayo sa mga ka-friends natin sa YouTube. Yan. Thank you. Pakisuporta ng mga channel natin. Lumapit ka na sa mga kapatid. Good morning. Good morning. Ay sa inyo din lahat. Yan. Mga kabayan. Yan. Tingnan po tayo. Yan. Sarap. Sausaw. With cream. Ikot na masarap na kape. Good morning. Italiano, buongiorno. Kabayan. Isa lang mangyari kasi ito. Pag Sabado, kung lang, linggo, mangyayari. May work kasi siya. Diba? Mga kabayan. Sausaw sa kape, sarap. Sarap. Guys, mamaya na lang magluluto tayo. Kaya see you mamaya. Bye. Hello guys, welcome to my channel. Magluto po tayo ng chicken curry. The ingredients, chicken, coconut milk, curry powder, ating gulay, may patatas, may carrot, celery, asin tayong haba, asin bula, saka onion and garlic. Tawag dito yung ating luya. Mag-isa na po tayo. Mag-start na tayo. Ating munang piprito ang ating manok. Yan, mga kabayan, magpipirito muna tayo ng manok. Manok na manok. Natin ang pagluluto ng manok. Yan. Paprito lang muna siya. I-half cook. Wow, galing mo na. So, dami. Yan guys, yan natin pagsasaluhan. Chicken curry. Kaya lang natin siyang may fried ng konti. Kasi maging golden brown yung kulay niya. At dito naman sa isang kawali, dito ko igigisa yung ating mga gulay. Oil with? With konting margarine. Wow, sarap naman niya. Yan mga kabayan, ito yung ating version ng chicken curry. Mario and Yona version, mga kabayan. Yan ang kakainin natin mamaya, tanghalian. Yan. Shout out tayo sa mga tingkabarong seaman. Yan. Mga viewers, subscriber, thank you very much.
Ayan, mga kabayan ng ating kwan, dalawang kawali. Yung isa ay pa-fried ng konti, ang manok. Sa kabila naman yung igigisa ng gulay. Wow! Para madali, mga kabayan, no? Pag wala kang time, ganyan. Magandang gawin yan. Yan. Atin na ng haluin. Haluin lang natin yan, mga kapatid. Ayan. Ayan, mga kabayan, no? Sarap nyo mamaya, no? Kasi para mawala lang sa ng chicken, fried muna ng konti. Yan ang version ni Mario and Jonah, mga kabayan. Ayan. Ayan, papulahin lang natin yan. Sibuyas. Yan guys, oh. Kabilang kawali, oh. Yan. Igisa lang natin ang sibuyas. Papupulahin lang yan, di ba, Dari? Yan. Yan guys, oh, yung kabilang kawali, oh, yan. Habang Piniprito yung manok. piniprito natin ang manok, guys. Yan. Kasi mamaya, isasama natin sa bacon. Yan, nakakainin natin mamayang tanghali, mga kabaro. Isang buong sibuyas ang aking nilagay. Yan. Bago manok, isang buong manok, di ba? Saka ilang pakpak. Yan, mga kabayan. Yan ang ating pagsasaluhan mamaya. Chicken curry, curry. Yan. Yan, mga kabayan, dalawang kawali ang ginamit natin, no? Ayan. Pag nagmamadali, pwede yung ganyan diskarte, oh. Yan. Yan, mga kabayan. Sarap na. Papupulahin lang siya. Papupulahin ng manok at saka sibuyas. Bagay habang yung diskarte ni madam. Kasi para kumula yung manok niya. Okay, mga kabayan. Ito lang tayo na Wala na siya yung ating sibuyas. Nilagay ko na ang bawang. Tama yan, habang pumupula yung manok natin, no? Naluluto rin ng sibuyas at saka bawang, mga kabayan. Yan ang diskarte ni Mario and Jonah. Ayan, mga kabayan, no? Chicken curry, curry. Lagay na Yan, guys, ang luya. Sa Italiano, darling? Denzel. Senzero. Yan. May word Italiano tayo, mga kabayan, no? Iniwa ko lang siya ng kapis. Yan, no? Haluin nyo lang, oh. Pulang-pula yan para amoy na amoy talaga yan, mga kabayan, no? Chicken curry. Dalawang kawali ang ginamit natin para madali. Gigisa mo ng sibuyas, bawang, luya. Habang nagka-fry tayo ng manok na papupulahin. Ayan ang atin. Chicken curry. Ayan, kabayan, no? Kaya maglalagay din tayo ng curry powder dito sa ating ginisang sibuyas, bawang at luya. Halu-haluin lang, mga kapatid. Ayan. Tapos dito ilagay natin ang ating favoritong chicken. Nalagay na? Okay. Lalagay na ng umaga.
ating chicken. Dito. Dito natin ang para may curry. Lagyan natin ng isang basong tubig. Takpan natin siya. Ito mga 10 minutes. Lutuin natin ng 10 minutes. Yan guys, waiting lang tayo. Takluban natin. Mga kabayan. 10 minutes. Okay. Lang. Wait tayo. Yan, after mga 15 minutes na niluto natin yung lalagyan natin yung mga gulay. Ating patatas. Siling pula at saka siling haba. Tignan natin. Lalagyan na rin natin ng ating coconut milk. Wow, nataman yun mga kabayan. Ayan. Ay, masarap kainin mamaya. Shake muna ha, kasi nasa lahat ang gamit natin mga kabayan. Ayan po. Ayan, nilagyan na siyang lata. Wow. Oh, latest. Ulam, mayo, and yon. Po, ating luto ngayon. Sasalusaluhan ko na. Saka na rin natin yung yan pa lang natin siya lalagyan. Isang kutsarita kasi hindi pwede na po sa inyo mga kabayan. Pamintang durog. Yan, para sa ating magic sarap. Yan, mga kabayan. Pero ang flavor niya mga gulay. Yan po. Yan guys, yan. Siyempre, i-mix natin para malasa. Maanghang na siya kasi yung powder, curry powder yung maanghang. Takpan na din natin siya. 15 minutes yung mga gulay. Wait lang tayo. So guys, ayan, after 15 minutes, luto ng ating mga gulay. Malambot na, kaya pwede na itong reserve. Luto ng ating chicken curry. Guys, yan natin pagsasuluhan mamaya. Sige, mamaya na lang. Hello guys, to. Luto na yung ating curry. Chicken curry.
Wala si Commander. Ako lang, solo flight ka. Kaya tikman natin kung anong masarap. Ayan, guys. Saka nagpun nga pala ako ng juice. Na press. Ito yung orange juice na laman na red juice. Ayan. Kaya tayo na kumain, guys. Nagugas na ako ng kamay. Ito, may sili siya. Sili malaki. Saka may carrots. Yan. Patatas. Kasama natin mga kabaro. Yan. Sarap. Bukas na lang daw si Commander. At tinantay pa yung aming anak. Yan. Kaya ako na lang. Kasi may trabaho tayo mamaya. Tutulog na tayo. Yan. Try natin ang chicken curry ni Mama. Masarap kasi magkamay pagka ganito. Kasi ito yung save niya. Sarap. Ang suya. Dapat susundutan natin ang juice na fresh juice. Tinatawag namin red juice. Sarap mga kabayan. Saan tayo? May hanghang ng curry. Sarap. Tsaka ang chicken niya. Deep fried. Sarap. Kaya watching lang kayo mga kabalo. Isang araw marami pa tayo. Basta yung powder na nilagay may sili na siya. Very spicy. Ayos, sarap ah. Ito yung siling malaki oh. Nakakakita yun. Kaya tayo masarap sa kamay. Tapos mo ako. Carrots. Orange juice. Sarap ng sili niya.
Guys, thank you na pala sa watching. See you next video. Ciao, ciao. Bye-bye.